Guys, ayan, papunta na po ako sa Burabod, Lagonoy, Camarines Sur. Attend po ako ng birthday ni Laila, anak ng co-teachers ko and one of my closest friends po, si Ma'am Leila.It. Ayan po, update ko po kayo mamaya kapag nandun na po ako sa Burabod, Lagonoy, Camarines Sur. So, thank you! Bye-bye! Wow! Yay! Happy birthday, nagawa na naman sa ina. Siyempre, hindi mawawala ang pag-bless ng food. Dapat ipagpasalamat sa Diyos ang lahat ng bagay. Kainan tayo na po. Tara, join ka po sa amin. Sige lang, enjoy lang po kayo dyan. Enjoy the food! Ito po yung souvenir na bigay sa akin ng Marilyn ng time na yon. Siyempre, di mawawala ang kantahan sa videoke kasama ang tropa. Salamat sa panonood. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kakalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel at i-hit ang notification bell. Till next time, God bless everyone!